Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magagawa ako ng chicken hamonado. Kailangan ko lang ng 1.2 kg of chicken, 2 kutsara ng patis, 2 kutsara ng lemon juice or kalamansi juice. Gagamit din ako ng 1 teaspoon ng paminta at 1 teaspoon ng asin at magic sarap or ginisa mix. Iko-combine lang lahat natin ng ingredients. At ngayon, ilagay na natin ang unsweetened pineapple juice. 1½ cup ang ginamit ko, guys. Pag kumukulo na siya, babalik na rin lang natin ang ating chicken. Ilagay na natin ang 3 kutsara ng puting asukal. Pwede kayong magdagdag, guys, kung gusto nyo mas matamis. Pero para sa akin, sakto na yung 3 kutsara. Mag-a-add lang ako ng konting asin at paminta. Ilagay na natin ang 1 can pineapple slice, 227 grams. Sa ibabaw lang para hindi siya masira.
Aantayin na lang natin na maiga at maging glazy ang ating sauce para perfect ang ating chicken hamonado. Paki-check na lang ng complete list of ingredients sa aking description box. Comment down below kung may mga recipe kayo na pwede kong lutuin. And please subscribe to my channel. Eto na guys, luto na ang aking chicken hamonado. Napakasarap nito guys, kaya itry nyo na. Thank you for watching. God bless everyone.